Dalawang ano, pinapa. So yun mga parang magandang tanghali. Ayan po. Bali ano, tinanghali na kami ng punta dito. Kaya Gatso, kay Arnil, tatay ako. Gawa nga na yung alam namin schedule nito ay ano, Lunis. Tapos biglang gumanda yung panahon ngayong linggo. Bigla ang nagbuhos ka sa amin si Kanuli na ano, na magbubuhos na ngayon. Kaya kumbaga hindi kami nakapag-prepare ng gusto. Pero kahit tanghali, nakapunta pa rin tayo. Yan. Wala Mama Chinchin. Dibidang. Amay. Bubos na. Oh, mau bata mau dulu. Lalu konti na lang. Oh. Bigyan na sana naman. Oo. Mga 5 balde. Kunti na lang, gutom na. Parang basang kaad. Din ng bato. Na-personal ko na. Oh, sambil dito eh. Kabutang. Puno-puno ba agad ito? Puno-puno. Sabi ko kaptan ko na. Oh. Uy! Ayan po, pakita ko rin kayo dito sa taas, yung kaganapan dito sa taas. Oron po. Ayan. Ayan. Baka makalaglag yan tang, baka makalaglag. Makalaglag yan dumataan dyan. Laglag na lang natin yan. Ha? Hindi. Kala ko mixer. Yung mixer, baka tapos na. Wala nang ano. Balbalhan ng balbal. Diretso. Tapos na yung spacer? Oo, tapos na. Ay, baka makalaglag na baka kayo. Naglagalan mo ako tanggol. Magilid. Para dito. Sige lang. Basta makalaglag. Pero no! Hamildi. Malupit.
Movie talaga. Amoy! Amo talaga. Law-gaw. Wala na po! Nani yung gini? Tatawa na lang kami. Matawa lang. Ito makami. Kuya mo? Gati ko sana. Ano set out? Mga 5 pa. Mga 5 pang halo. Kaya magkakaroon ng Umulo, imulo. Oh, umulo. basta himulo, dako lang. Oh. Tatagatikal-tikalon. Boy, ingat mo yung taas, boy.
No! No! Dito na oh! Huwag mo na, dito na. Diyan ako sa may puno. Dito sa may puno. May napakasirta, tami galo pa Yan. Kamu. Paway. Eh, baldi. Paway. Pahaway. Oh. Kinimuro. Kaya nahalo. Tenga muna. Ubus na. Ay! Unsi yun ano kuya? Unsi? Konsep. Anim din Ayan po at natapos na yung halo na namin. At gusto ko sa inyong pakilala si Sam Milby. Ano masasabi mo sa Milby sa trabaho natin ngayon? Yung ano niya? Partner niya? Sino yung partner mo? Yung Sino? leading lady mo? Ay, Meryl. Sino? Simba. Oh, sigarilyo. Kuya. Sam Milby. Tanungin mo ako saan yung leading lady niya? Okay naman dito sa ano? Doon sa kuha. Diyan saan? Leading lady mo saan? Hindi siya nagsimba. Nagsimba. Kumusta naman yung ano? Anong pangalan? Sa Yung leading lady mo. Princess Shout out mo. Wala akong shoot tao. Walang syuta! Pambira! Walang syuta! Ano yung karo? Talo ka talaga ni Tilo. Ato yan. Nagpiprepare ulit sila para sa pangilang halo na yun, Tol? Pangatlo. Pangatlo. Kanina 11. May mga tropa dito. Si Boy Ahas. Shout out Boy Ahas. Boy Tusok. Boy Tuklaw. Si Boy Tusok. At ito na yung nabuhusan. At yun muli, pasensya na dun sa na late kami. Kasi yun nga, hindi naman talaga ngayon yung buhos. Lunes yung alam namin. Kasi sila ako agad yung dinaanan ko. Kung di ako dumaan, siguro baka di rin nakapunta no. Nagagatso. At bukas na lang daw yung kambing. Nga dito yung tatay nag-skim coat ng San Roque. Walang tabi. Tinanghali kami ng dating dito. Hindi na tayo kaway daw. Kaway ang putang ina. Ako ba kailan nagmamusulo ko nga. Kaway daw tayo. Sige daw, nilang kamay. Parang ano, Sabi mo mata. baka malaglag ka, hindi ako mahulog. Ang artista ba ganyan? Kaway kasi yan. Oo. Ay nako. Yung ilagay nga namin yan kanina. Ay, yung ano. Nagdanan. Nagdanan. Ano pala yan? Lunchbox? Lunchbox. Kaya lunchbox. Pero alam ka na, boy pa! Dalawang pinapalambot dalawa. Abot ko si Mitrale tayo. Mama chinchin. At yun, pahabol. Chicken. Tingnan nyo lang doon sa vlog na pula. Kita. Punta na kay ate. Sa to kay ate tiyang yung cellphone. Yan may kanina si Kilo. Kanina. Eh. Andun kay ate tiyang yung cellphone ko.
Ayan, tinubigan na. Hmm. Dalawa yung binababad para malambot kusutin. Ng construction. Hirap talaga trabaho ng lalaki. Hirap talaga. Hindi naman yung iba. Oo.